Good day mga padabang Happy Islanders! Kung naghahanap kayo ng masarap, klase at chill na kainan dito sa Virac, lalo na sa mga turistang dadayo sa Catanduanes, meron akong highly recommended spot para sa inyo. Welcome to the Prime Resto Bar, isa sa pinakabagong tambayan dito sa Imelda, Boulevard. Perfecto kung gusto nyo kumain, mag-relax o mag-celebrate habang nasa isla. Ang ganda ng ambience nila, may dining area sa first and second floor, maluwag, maliwalas at very welcoming ang staff. Tamang-tama para sa mga pamilya, barkada o kahit sa mga solo travelers na gusto lang mag-unwind after a long day exploring the happy island of Catanduanes. At kung gusto nyo naman ng chill night, they also have a bar sa third floor. Dito nagaganap yung mga good vibes, good music, good food, and good company. Syempre, hindi mawawala ang pagkain. Trinay ko ang ilan sa mga best sellers nila. Yung honey butter chicken, crispy, butter at super flavorful buffalo chicken wings. Kung mahilig kayo sa konting anghang, eto na yon. Pansit Canton, classic na hindi ka bibiguin. At syempre, ang star ng gabi, ang T-bone steak with mashed potato. Grabe ang lambot, ang juicy at ang sarap ng timpla. Kaya sa mga kapwa ko Happy Islanders, lalo na yung mga turista na pupunta ng Catanduanes, isama nyo na sa itinerary nyo ang The Prime Resto Bar. Malapit lang mula sa airport, seaport, accessible sa lahat, at guaranteed na busog at satisfied kayo. Mga padaba, bukas sila from 3 p.m. to 11 p.m. onwards at nag-deliver din sila within Virac area. Kaya kung gusto nyo ng solid food trip habang nasa Happy Island, this is the place to be. Tara na mga padaba, kain na tayo sa The Prime Resto Bar. Isa na namang Chibugon segment, ako si AJ Solero, proud Catanduanon ang inyong Happy Islanders.